Guys, ayan, tapos na tayo guys, grocery. So guys, ayan, umabot tayo ng 960. So ayan, ang ating 960 lahat. So yung pagkuha natin sa GCash, sa outlet, mayroon yung kaltas na 20. So 980 lang yung nakuha natin. So ngayon, 960 ito. So may 20 sukli, ayan o. So yan, bibigay pa rin natin yan dun. So what's up mga pare ko yan guys. So nandito tayo ngayon guys sa grocery na Antitisay dahil mag-grocery tayo nung padala ni Tostina 1,000. So tara. Ito guys. So 4, 6, 8, 8. Ang manok. Jam, 10. Ayan manghang. So guys, ayun, yung mga wala lang kailangan natin ibigay sa Sabon ramen. Sabon? Ay wala mga ngipin pala yun. Maano sana ko ng Colgate. Sabon. Ay ko Colgate. Wala mga ngipin. Sabon ito. Yung mga papango, yung mga panligo. Sabon panligo. Sabon panlaba. Meron na sila dun. May grocery na kanina akong inuna dun. Halagang 2,000. O safeguard. Ito ang mga wala oh. So yun guys, makukumpletuhin natin yung grocery kasi wala silang kulang yung grocery na kanina. Ito natin yung yan. Ayan, tuyo kailangan niya. So, kuha tayo ng tuyo. Ano to? Ang galing yan. Nakuhamit. Na ito ramen oh. Handa na. So, kukuha tayo guys ng tuyo. Kailangan nila yan. Ayan. So, magkano isang kilo niya? Ay, 160. Isang kilo. Kuha, ano na lang siguro, tag 1/4 lang sila kasi kukuha ako ng mga bigas. Guys, kukuha tayo ng tuyo, tag 1/4 sila. Pagdiwalay mag-i. Tapos, kuha tayo ng maiba naman dahil puro sardinas yung nandun nila. Kuha tayo guys ng ligo, sardinas pa rin. Meron doon mga ano sa kahon. Mga tuna. Ramil dito sa kahon. Dito marami dito. Alin mo ito? Patigin nga yan. Ambal, dito. Daw nasaan mo kayo mabigat. Dito daw Ramil oh. Kaya Ramil tanggalin mo. Tibutulit tayo yung tali. Kailangan ko yung tali. Pwede mo pag may tali ka ha. Oo. At ng vlog ni Kuya Ramil, pinapanood ko na. Bakit? Para din daw siya nga dito. Sige na. Yan guys, nakaharap yan tayo dito sa paninda ni sa bagong deliver na paninda ni Antitisay. O yan. Yan, shout out dyan kay Dada sa sa Maynila. Ingat ka dyan sa trabaho mo Dada. Yan ang daming grocery ni Antitisay kaya namumulot kami dito. Ayan guys, ito ang ating kaya to. Ramil, mahal yung fix oil. Ha? Ano ba yun? Ayun oh. Alin yung dyan? Ito Yung lang mga mahal ito. Huwag ka na itong kumuha. Hindi naman sila yung sa... ito lang mga lang to. Ito. Sige, magkaparehas yan. Huwag lang yung flex oil. Siya yan. Siya na yan, Ramil. Siya na yan. Hindi na yan. Yan. Ano ba pagkaba nun? Yung flex oil, iba yun. Ano ba? Kuha ka din ng ulam. Kaya tayo ng punta nila. Dito, Ramil. Dubo. Alderita. 2, 4, 6, 8. Tayo ngayon sa grocery ni ito yun? Ramil na ito. Ay, flex oil. Ito yung resibo ko. Ito na yun. Pata na isa ditong kasama. Spicy. Paano sila, di naman bawal sa kanilang manghang. Hindi, isama mo na yung aking resibo. Resibo. Ayan. Bagong dating ito mga paninda mo, hindi kasi. So, shampoo, may sabon na. Ano pa bang kulang?
Makalabagpas naman na ito. Ramil, ito baga, CDO. Ano yan? Ayaw mo nito? Meron baka din nakain yung mga karnino. Ano lang yun. Okay na yung ganyan. Tapos, makakuha tayo ng ilang pirasong ano, siguro 4 na pirasong ligo. Ayan. Iba naman yung ano nila. Tingnan natin kung anong naabutin nito. Ayan. Dito sa'yo, baka lumagpas na ako ng actually, 980 na lang itong pira dito kasi nagbayad ako dito pagkuha. So, walang labis, walang kulang yan, ha? So, dadalhin na tayo, bibigyan tayo ng resibo mamaya. Guys, ayan, tapos na tayo guys, grocery. So guys, ayan, umabot tayo ng 960. Ayan, ang ating 960 lahat. So yung pagkuha natin sa GCash, sa outlet, mayroon yung kaltas na 20. So 980 lang yung nakuha natin. So ngayon, 960 ito. So may 20 sukli, ayan o. So yan, bibigay pa rin natin yan dun. Dun sa kala Kuya Lilit. Ayan. Ayan o, mga dilata, may shampoo. Siyempre mayroon tayong tuyo. Mayroon tayong mga tuna-tuna yan. Maiba naman dahil puro sila sardinas daw. Mayroon pansit canton. At siyempre, Lucky Me noodles. Ayan. So ito, meron silang sabon, shampoo. Actually, meron sila dong 4 na bar na tops yun. Ayan. Thank you sa binigay mong 1,000 para doon sa magkapatid. Ayan. Nilda, Lia, and Toski. Salamat sa sponsor ninyo. Ayan. Para doon sa dalawang magkapatid. Ayan o. So, kanina nadala na natin yung unang grocery doon, unang batch. Ngayon, pangalawa na to. So, hahatid ulit natin yan ngayong hapon. Para kasi bukas busy tayo. So, what's up mga pare ko? Ayan guys, kaka-grocery lang natin guys. Ayan, no? So, ito guys yung grocery na padala ni Toski. So, ihahatid din agad ito natin ngayon guys. So, pangalawang batch ito ng tulong para kala Kuya Tonyo at kala Kuya Lilit. So, tara guys. Ano mo yun? Ito ba itong cameraman natin ngayon? Bibi? Kaya parang papogi eh. At may pakit ko. At may pakit ko sa camera. Tayo, bayan-bayan. So kanina iniwan natin itong motor kanina. Ngayon try natin ipasok. Baka maganda. Baka okay naman yun.
So yun guys. Nakarating lang ulit. Pagod. May higit pa yung mga harang sa daan. Yung mga harang, mga palapa. Tinatanggal naman yung cameraman. Sabi niya na yung stand. Ay, so yun nga. Nakarating lang namin. Oh, ito na yung bagas. Oh. Nakabuti kayo sa bahay? Oo. Ito na nga. Oh. Di pa yata. So, naiwan ko nga yung jacket ko dun. So guys, pagod, init. Yan o. Ito na yung ano, tulad ng sinabi ko kanina. Yan, yung padala ni Toski. Ito na. Ayan. Mga wala, hindi lang ang sardinas dito kaya medyo mga mamahaling dilata ito. Ayan. So, ito guys yung ating ano, pinamili. Sa halagang 960. 960 lahat yan. So mayroon tayong sobra dyan na 20 pesos. Ayan. So ito yung mga noodles. Ayan, para di na mahirap. Ayan. So ito mga dilata, dinami-damihan ko na at para ano, may tubig ka dyan, kwaton nyo. Wow. Ayan, ito. So ito. Oh, ayan. So karamihan dito ay mga ano, 5.5 tuna. Ayan. So medyo siyempre mahal yan kaysa dito sa Ligo. Meron din akong kinuha na 4. Ayan. Tapos ito, mga pansit kanto naman ito. Ayan, ito. So Toski, ito na yung binigay mo. Siyempre nagkuha tayo ng tag 1/4 kayong tuyo. Ayan. So dahil dalawa sila, tag 1/4 na tuyo. Yan. Ayan. May tuyo tayo. Siyempre meron din tayong shampoo. Ayan. Oh. Kalahating kusina kayo. Shampoo. At meron tayong siyempre pampaligo na sabon. Ayan. Tag dalawa kayo. Ayan. So ito yung mga wala kanina doon sa unang grocery. Ayan. So ayun guys, ang aking resibo. Ito na. Ito ang ating resibo. O yan, Toski ha. O ayan. So sa halagang 960. So 980 lang ito dahil nagkinaltasan tayo doon sa GCash ng 20. So may natirang 20. Ayan. So bibigay din natin sa kanila yan. Bahala na sila dyan. O ito, may sukling 20 Toski. Ito. So pinaabot natin lahat. Napaabot natin lahat yung inyong ano, pati yung kala Nilda at Lia. So ito naman yung kay Toski. So may natira tayong 20. Ayan. Oh, ito yung resibo natin. Oh. Kung chichik mo, ayan ha. Okay, walang labis, walang kulang yan. So ito ang sukli. So total number ko rin ulit kayo. Oh, ayan oh. Ayan. So ayun. Oh, ano mga sabi ninyo? Ikaw muna Kuya Lilit. Kay Toski. Kay Toski ito galing. Ay maraming salamat pamangkin. At nakaalala kayong magbigay. Tagal na nga ako nagtatawag sana doon. Wala lang naman number. Sa akin manghingi. Kakuwatan nyo, ano masasabi mo na kala Toski at kala mga Wala pamangkin? tayong masasabi na kundi magpapasalamat. Ayan. Sana sa uulitin ano. Sana hindi ito yung huli. Ay di naman nakakalimot. Sana Kuya Lilit hindi itong huli ano. Na sana nandyan pa rin sila habang nabubuhay tayo, di ba? Habang buhay ang tao ay makaalaala pa lang. Hindi nakakaalaala pa sila. Ayan. So siguro din kasi nakundi rin siguro napanood nila yung ginawa kong video dito yung una. Yeah. So ayan. So guys, yun na nga. Maraming salamat yan sa aking mga pinsan na may mga buting kalooban. At sana yung iba nating kamag-anakan pa dyan na maigi naman yung buhay. Hindi naman baka mayroon kahit kunti. Hindi pa huli ang lahat. Siguro hindi pa nakapanood. Siguro pag napanood naman ko nila eh. So ayan, once again maraming salamat kay Toski, kay Lia at kay Nilda. So, ingat kayo dyan kung nasaan man kayo at manalayo kayo dito sa amin. Dito kami sa probinsya, kayo kung nasaan sa lupanok kayo ng mundo. Yung dalawa nasa abroad at yung isa naman nasa Bulacan. So, maraming salamat. Ayan, si Eric, alam ko magpapadala din yan. Sila kala Kuya Henry.
Kung mapadala kayo, ayan, sabihin nyo lang sa akin, kontakin nyo lang ako doon sa GC natin. Dahil may GCash ako. So, padala nyo sa akin sa GCash kung may mga gusto pang tumulong. At magpaabot ng konting tulong, kahit maliliit yan, pag naipon mo tapos sama-sama, ayun, malaki. So, ayun lang guys. Maraming salamat. At ngayon nasa kalintis. So, ayan Toski ang yung grocery. Andito na rin. So, what's up mga pare ko? Yan, uwi na rin kami guys dahil ang oras na hapon na. Yung isa ay tinatawag ng kalikasan. Yung tinatawag ng CR. Ayan, uwi na tayo. So, paano ko lilit? Uwi na kami. Ayan, babay na. Salamat. Salamat daw kanino. Saan ko nagpapasalamat? Salamat lang sa inyo mga nagbigay. Ayan. Nilakad papunta rito. Walang anuman ko lilit. Okay lang yan. Hindi pala naglakad na kamotor. Ayan, so tara. So guys, uwi na tayo dahil pahinga tayo ng konti. Mag-i-edit tayo. Mag-upload tayo bukas ito. Upload natin to guys bukas sa bayan dahil pupunta ako bukas. Check ko yung aking AdSense dahil dumating na. So titik natin kung magkano yun. Guys, bye! Oh, lahat. So, ayan guys, kakarating lang namin. Ayan, sobrang init, pagod. Ayan guys, so guys, ayan, bago yan guys, bago tayo magtapos, shoutout muna sa ating mga kaibigan dyan. Team Libag, Team Parikoy, Team Bulbul, Team Bicol, Tugang, Team Supporters. Ayan, sa lahat po ng mga team ko na kasama ninyo ako. Maraming salamat po. Ayan. So, shout out po kina. So yun guys, huwag nyo kalimutan na i-subscribe sa aking channel at pakiclick na rin po ng notification bell button para updated kayo sa aking mga videos na i-upload. Maraming salamat guys! Bye bye!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.